Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya. Best friend ko siya, pero mahal ko siya. Mga ka-loyal kabisyo, ako po si Jane. At BFF ko naman si James. Best friends po kami since college hanggang sa kami ay nagkatrabaho sa isang company sa Ortigas. Siya po ang nag-recommend sa akin, kaya doon ako nakapasok. Nung college po ako, may boyfriend ako si Nilo. Kaso, mula nung nagkatrabaho ay pareho na kami naging busy at nawala ng gana sa isa't isa. Tuwing may problema kami ni Nilo, si James ang shoulder pala. Anong colder? Ang iniiyakan ko na lang. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Tama na yung pag-inom mo. Ikaw rin naman nakipaghiwalay, tapos ikaw yung iiyak-iyak. Kaya talaga, ikaw talaga. Tama na yung pag-inom. O sige nga, tagayan na lang kita. Gusto mo pa eh. Pwede wag ka maingay. Nag-iimo ko eh. Asan na yung background music ko kanina na malungkot? Gusto ko ng It Only Reminds Me of You. Diyos ko, namili pa ng playlist. Sino ba broken dito? Sige na, oo na. Ayan na, oo. Gusto ko yan. Hirap kasi, Mars. Makapiright. Makapiright kasi. Pwedeng kumanta ka na lang, Mars. Sigurado ka? Oh, Mars. Only reminds me of you. Mars, dali, iiyak. Mas maganda yung iyak pag kumakanta ka. Only reminds me of you. Only reminds me of you. Mars, teka lang, ginagawa mo kung uto-uto, Mars. Walang iyak ka. Tako. Hindi ko alam yung lyrics eh. Ako na lang to si ikaw umiyak game. Sige, kantahan mo ha. Okay, ready. Ikaw iiyak ha, ako kakanta. Go. Intro kasi yan, ba't mo kakantahin? Diretsahin mo na nga kasi kung doon. Makapiray talaga tayo kapag alitan tayo ni Boss Boy. Dali. Sige. Akala ko ba kakanta? Wala, dali. Isa pa. Marriage place Mars, bakit pala mo? Ba't ganyan ako umiyak, Mars? Meron siyang, first gift. Bakit pala mo to? Primera, segunda, tercera, kwarta. Mars. Quinta, may. Oh, sige. Tapos lang yung kaunti siya. May kasi ako yung dapat bida dito eh. Game. Try to run.
Lumayo na ako, Mars. Siyempre dadaan yan, Mars. Dadaan. Gumanon yung higop. Ganon. Hoy, Mars! Ba't ka dito nag-square? Mars! Ano? Oo. Mars, buti na lang andyan. Ano nangyari sa inyo? Ako, dumatay lang si James. Umiyak ka na agad. James! Liga. Uy. Ano nangyari sa'yo? Dude! Dude, ano nangyari, dude? Tuturin ko kayong dalawa dyan ang uwi nyo. Dude! Ang sakit eh! Ano nangyari? Ay, tinuloy ko na yung pakipaghiwalay ko. Di ba lagi kami nagbe-break? This time, tinuloy ko na, dude. Ano ka ba? Okay lang yan eh. Dude, yapasin mo ako para mawala yung sadness ko, dude. Hoy! Ang uwi talaga! Mali yan, dude. Dude, sikipan mo yung higpitan mo yung yakap, dude. James, sikipan mo, James, yung hindi na makahinga sa kaartihan. Yan, oo, dude. Ay, ano ba kasi nangyari? Ano? Ayaw mo, huwag na natin pag-usapan. Kasi di ba, dude, sa 3 years nga namin, laging, hindi ka magkamatch yung ugali namin eh. Alam mo naman yun, di ba, lagi ko naman kinukwento sa'yo na siya pala tampuhin. Ako din pala tampuhin hanggang di na kami nagkikibuan, tas magbe-break, tas magbabalikan, tas siya pa yung nambablock sa akin sa Facebook. Mantakay mo siya yung lalaki. Ina-unfollow ako, binablock ako sa Messenger, tapos syempre ako, bablock ko din siya. O tapos, Ba't taga, paano mo siya i-block na block naman niya? pala invento. Alam nga, hindi ka i-block eh. Hindi, binala ko siya sa IG kasi Ang hahaba ng mga chat mo sa kanya, napagod din magbasa. Dude. Ba't ba sumasali ka? Sa kantahan lang tayo jamming. Si Dude yung kausap mo. Dude. Dito na nga ako. Dude, tingin mo ito yung tamang decision, Dude. Kasi CR mo ayoko na na ako. talaga eh. Dude. Dude, ay kung sa tingin mo yan, alam mo, mapait naman yung si Nilo eh. Pero siguro talagang, ewan ko sa inyo. Dude, huwag na. Alam mo naman ako, hindi naman ako nangingialam sa relasyon mo. Basta ako, wag mo rin ako pakialaman. Alam mo naman ako. Pero sinasabi ko sa iyo, dude, kung sa tingin mo hindi mo siya nakikita na, kayo ba sa future? Nakikita mo ba yon? Yun nga eh. Hindi, di ba sabi ko naman sa'yo, parang hanggang boyfriend material lang siya. Hindi ko siya nakikita as mapapangasawa ko eh. Tingin mo tama tong desisyon na to? Dude, buti na lang nandito ka pa. Ano na lang wala ka. Sige na. Hindi ko alam gagawin ko kung wala ka sa buhay ko, dude. Dude, Dude, basta thank you, my best friend na. kung ano man yung desisyon mo, siyempre, wala tayong magagawa dyan. Susuporta lang naman ako sa'yo eh. Thank you, Basta dude. nandito lang ako. Thank you. I can't live without you. Talaga. Hindi ka nga dito. Ay, ka mo palang hayop ka, animal ka. Naghiwalay na nga po kami ni Nilo at natapos ang tatlong taon naming relasyon. Sobrang nag-focus po ako sa trabaho pero hindi ko na malayang unti-unti na pala akong na-fall. Kay Dude, kay best friend, kay James. Pero nakakatakot po dahil babaero po yung best friend ko eh. Paano na to mo? Tapos, nilapitan ko. Sabi ko sa kanya, Shane, di ko sinabi, Shane yung pangalan niya, sabi ko, Angel? Sabi niya, ay, hindi, Shane. Kala ko kasi, Anghel. Galing sa langit.
Ako! Yun din yung- Tapos? O tapos, The rest was history. natikman mo na naman. Siyempre, hindi pwedeng... Bakit yan lang kasi yung line mo? Wala ka bang iba, dude, na line? Dude, Yun yung intro? yun yung pumapatok doon eh. Effective, Effective eh. Ba't mo papalitan kung effective? Eh kasi syempre, paano kung alam na nung iba? Eh, dude, Dapat meron kang Kahit alam na nila, dude, depende sa delivery yan. Kinikilig ba? Ba't ako parang sa akin wala? Testingin mo nga, dali sa akin, dali. Kadiri to. Testingin lang eh! Yung Kunyari nga- ako yung chick. hindi ka talaga. Okay, Trixie na lang. Devil ka ba? Devil ka ba? Hindi, si James ang tetesting sa'yo. Sige na nga, napaka-demanding talaga nito. Trix, devil ka ba? Ha? Bakit? Nagtanong ka pa. Ganon? Oo nga, wag na mo na ulitin. Hindi ka niyan papasweldohin. Alam nyo, hindi lang yun si Shane. May nakasama pa akong isang chicks Dami nung nakaraang naman. araw. Nakasama ko yun. Si Malu. Malu? Ganda. Oo. Baka maluwang na yun. Hindi, maganda nga. Natikman mo agad, nalaman mo agad. The rest was history. Grabe naman. Huwag mo sabihin yung natikman. Ang pangit ang term eh. Ano? The rest was history. Ganun. May pagano. Mars, may paganong-ganon pa siya. Mars, grabe talaga. Diyos ko. Ganyan pala yung mga babaero, yung tikim pinapaganda para di halatang babaero sila, no? Masyadali. Pinag-usapan niyo ba ako dyan? Ha? Uy, boss. Hi, boss. Boss K, kamusta po? Boss K, kamusta yung SG? Ano is J? Di ba nag-Singapore ka? Akala ko yung sikyo yung kinamusta mo. Na-slow ako doon Hindi po, yung SG. Kamusta po yung Marlion? Siyempre may dinala ako sa Singapore. Alam, Mars, sa totoo lang, anong company to? Ba't puro babaero nandito? Ano po? Sino po dinala niyo po doon? Hindi po yung asawa niyo? Siyempre iba. Yung iba Wala po. na ako sa asawa eh. Ano ka ba? Hindi po kayo naghahanap ng bago, boss? Puro bago nga eh. Boss, Ano po bang hinahanap niyo, boss? Baka meron kami alam ni Trixie kasi may mga kaibigan kami single. ang sa akin, yung mga hindi maarte, yung pumapatol sa isang tulad ko. Boss. Na, Hi, Boss K. Hoy, Kim. Boss K. Ba't mo pinarking yung Mio mo dun sa parkingan ko, ha? Saan Boss K, magparking wala- yung Mercedes ko? Boss K kasi kala ko nasa Singapore ka pa. Ako nagbantay ng parking mo, baka kasi umalis eh. Ay, sorry. Hoy, ang galing na tumboy na to. Sorry, Kim. Pwede mag-adjust yung boss. Boss kasi, kapag Salamat ha, binantayan mo yung parking Opo, para kasi hindi pag umalis. umalis yun, kawawa yung Mercedes-Benz mo. Ay, sala. Ha? Ano Mercedes-Benz? Ha? Masyado. Boss, Boss. Boss, balita ko, naghahanap ka ng single kasi ako gusto ko nang magbago eh. Gusto ko nang maging babae. Ayoko sa'yo. Salamat na lang. Hoy, magsabaho na kayo. Gusto sisantihin ko kayo, ha? Hindi po, boss. Sige, boss. Muna na ako. Trabaho na muna tayo. Tingnan mo. Mars, Ano? Mars. Magugustuhan mo pa ba yung best friend mo? Napakababaero na. Mars, ang sakit pala, Mars. Ang OA mo. Nagsiselos ka eh. Wala kang kayo. Mars, doon naman nagsisimula yun eh. Nagsiselos kahit wala kami. Kaya huwag ka magselos kasi walang kayo. Mars, wag mo lakas ang bibig mo! Ang lakas ng bibig mo eh. Bulungan nga bago nilalakasan mo. Mars, sige na. ituloy ko na lang, Mars. Anong ituloy? Malab ko na si James T. Di ba mo? Nakita mo na nga napakababaero. Gusto mo ba? Pinamay basis mo. Mars, gusto mo ba na? Ano, Mars? Sabi, baka kasi magalit sila, Mars. Mahina na naman yung volume. Hindi man. Walang. Mars, hindi kasi ako sanay magbulungan, Mars. Yung nanay tatay ko mga bingi na rin eh. Wala akong magagawa. Mars, di ba yung napapanood natin, ano bang movie yun? Yung si Bea, mag-best friend sila. Ay, Sarah G ba yun? Mag-best friend sila, tapos na-fall sila sa isa't isa. Tapos happy ending. Mars, pwede yun. Mars, iba yung happy ending na nalalaman ko. Ano? Yung may extra yun. Mars, talagang hilig mo talaga sa spakol. Pwede doon kasi masasaktan. Hinahan mo nga yung boses! Hindi ka pwede
kasi yung best friend mo, makasaktan ka lang at masasayang ang friendship nyo. Gagawin ka lang, panakitputas. Intindihan mo ba yon? Mars, hindi mapagbabago ko yan. Kasi dude ko yan eh. Best friend ko yan eh. Kaya nga best friend kayo, kaya mahirap yung ganun, Mars. Huwag mo nang tangkain. Tigas ang ulo mo. Sige na nga. Promise po mga kaloyal, uncle at tita, sinusubukan kong pigilan yung feelings ko for James. Pero wala, mahal ko po talaga siya eh. Kahit napakababaero niya po. At lalo ko siyang minahal dahil nagpapakatotoo lang naman siya. At isang araw, hindi ko na po napigilan ng aking nararamdaman. Pinapunta ko siya sa bahay. Oh, dude. Dude. Musta? Oh, dinalan kita ng paborito mo. Uy! Dude, Beso lang naman ah. beso sa lips? Ba't mo kayo inaligan? Bakit may mali siya ka ngayon? Dude, ngayon mo lang ako inalikan sa lips, dude. Tapos tatanungin mo, may mali siya? Oh, sorry. Wag ka nang Ano nangyari sa'yo? Ito naman eh. Pag mag-best friend, di pwedeng maging extra sweet. Ito naman, napaka-moody naman nito. Hindi nga. Ano bang O nangyari ano yung sa'yo? uwi mo sa akin? Ay, yung paborito mo. I-ready mo na yan dyan. Tofu. Kumuha ka na ng... Chicken. Love mo talaga ako. Siguro hindi na best friend yung tingin mo sa akin, no? Siguro. Hey, dude, kadiri ka. Huwag kang ganyan. Grabe naman to. Gandang ko to. Nadidiri ka. Ang dami na humaling sa akin. Alam ko. Say-sayin Hindi ko? ka kasali? Hindi ka kasali? Dude, kaibigan tayo. Wala naman talo-talo. Diyos ko, kilala mo naman ako. Sige, kumain ka na dyan. Dami mo sinasabi. Eh, hindi, busog pa ako. Kain ka na sa'yo yan eh. Subukan kita. Ayoko nga. Ayoko. Ayoko nga. Sige, tigil muna natin ito pagkain. Sige na nga. Tapos bumili ako ng Smirnoff. Iinom Shot na naman. Shot Ayoko. tayo. Ayoko nga. Isang bote lang. Ayoko nga, dude. Eh kasi, totoo, kanina pa ako nakaubos ng isang bote. Ano? Kaya siguro extra sweet ako sa'yo ngayon. Pero may sasabihin ako sa'yo, makinig ka. Uy, ayoko nga uminom, dude. Ito naman, Pag ibang babae, ikaw pa yung nagyayaya. Pag ako. Ayan na, oh. Ayan na. Uminom na ako. Dude, hindi sa lasing kaya ko to sasabihin na. Pero, Ano? Hoy! Hoy! Bitawan mo ako! Ano ba? alam ko gusto mo din to Hindi, eh. ano ba? Bitawan mo ako. Dude! Teka, dude. Best friend tayo. Wala ka pang nararamdaman. Ayoko, dude. Gagawin ko din sa'yo yung mga ginagawa ng babae mo. Kaya ko din yun. Talaga? Dude. Sigurado ka, ha? Ayoko nga, dude. Kasi tropa. Dude, tanggap kita kahit Dude. babaero ka. Tropa tayo. Please. Ayoko. Huwag ka muna Ayoko magsalita. talaga. Dude. Pwedeng shut up muna. Dude, maawa ka sa akin. Mahal na kita eh. Mahal na kita. Hindi mo ba nararamdaman yun? Matayo balahibo ko sa'yo. Ano ba? Uy, baka na-L ka sa akin. Pagbigyan mo na yung sarili mo. Dude, hawakan mo yung katawan ko, Ano ba? Dude, hawakan mo. Uy, ano ka ba? Dude. Bitawan mo nga ako. Ayoko nga. Dude, di ka ba nasasarapan sa akin? Hindi ako nasasarapan, dude. Nandidiri ako. Kaibigan na tayo. Dude, Yun na, mga may... kahit unti lang. Hoy, kaibigan James! tayo. Pigil ka nga. Alis na nga ako. Ikaw talaga. Kumain ka na dyan. James! Dad! Kinabukasan, Dude. May sasabihin pala ako sa'yo. ano yun? Last day ko na pala today. Last day? Bakit?
Resign na ako. Ba't ka nag-resign? Tutuloy, Dude, dahil ba... Dude, wala namang ganituan. tutuloy ko na yung Canada ko. Ay, bakit ngayon mo lang sinabi eh? Eh, wala eh. Dude, sorry. Dude, wag kang umalis. Sige, hindi ko na uulitin yun, dude. Pero wag kang Dude, umalis. okay Parang na. amang, Okay hindi ko na. kaya na Ayoko wala masira ka. friendship natin, Hindi, dude. dude, hindi ko kaya na hindi ka makita araw-araw, dude. Mamamatay ako, dude. Best friends tayo, di ba? Bakit mo sinisira yung promises mo? Sorry, dude. Pero, Dude! Hindi. Tutuloy ko na yung Canada ko. Sorry na. Sige na. Dude. Mapag-uusapan pa natin to. Hindi. Dahil to Hindi sa ako akin. mawawala. Ako yung Best may friend pa rin kasalanan. tayo. Ako yung may kasalanan. Huwag mo Best tong friend pa rin gawin. tayo, Huwag mo okay? tong gawin. Huwag mo ka. tong gawin! Pasensya ka na. Dad! Jay!